Hey, hello, what's up guys? It's me again, Mark Harris TV, and welcome back to my channel. So for this video guys, ipapakita ko lang sa inyo yung aking i-unbox na ring light. In-order ko sa Lazada. Tignan natin kung okay ba yung na-order ko na ring light, kung gaano siya kalaki. So, samahan niyo ako sa pag-unbox ng ring light na ito. Tara! Simulan na natin buksan ang ating ring light. Pwede yung gagawin dito guys sa pagbukas, wala ka siyang makitang gunting. Buksan na natin siya. Ito na yung laman ng ating in-unbox na ring light. So, tignan natin yung laman nito. Unahin na natin tong LED ring light. So, 10 inches siya guys, yung LED light niya. So, kung titignan natin guys dito, yan. Iba-iba ng size yung LED light. Bibili kayo ng LED light guys, check muna natin yung size na kung ano ba yung gusto na laki natin ng LED light para sa atin. So ito na siya guys. Ayun! And syempre, nandoon yung kanyang saksakan. So USB siya. At yung pang-control ng kanyang light. So sa cellphone. Cellphone holder. Magkakasama sila guys. Ito yung laman ng box na ito. Yan. Ngayon tignan naman natin guys kung ano yung laman nito. Ito yung tripod niya guys. At ito naman yung ating buksan. Yan na yung ating tripod. So 10 cm siya. So, titignan natin kung gaano kalaki yung 210 cm. So, try na natin siyang buuin, guys. So, ibukas muna natin to. So, luwagan muna natin dito sa part na to para hindi natin siya masira. Ayan. Then, ibukas lang natin. Higipin natin ang pataas, konti. Then lalagay natin itong mag-hold dun sa ating mismong LED ring light para maging adjustable siya. Yan guys. Next natin is ikakabit natin yung ating LED ring light. Yan guys, nakabit ko na siya. So USB type siya. And pwede natin siyang i-connect sa laptop, sa ating mga PC, and kung meron tayong adapter ng charger, phone holder,
Ang kagandahan dito sa phone holder niya guys, adjustable siya. So bago natin siya ikabit, tanggalin muna natin ito. Ayan guys, para may pasok natin dito. Ayan, kulak lang natin. So yan na siya. Tapos saka natin siya i-lock. Ilalagay natin siya. Yan guys. Meron siya ditong lagayan. Sa part na to. Diyan natin siya ilalagay. Ngayon guys, try naman natin kung gumagana yung ating ring light. So meron siya ditong mga button. Yung on and off. So yung mode, meron siyang tatlong mode. So sasabihin ko sa inyo mamaya. And then plus and minus na button. Ngayon naman guys, try natin siyang buksan at tignan natin yung kanyang ilaw kung gumagana siya. Yan yung kanyang warm white light. So pwede natin siyang i-adjust, pwede natin hinaan. Yan. Nang hindi nagbabago yung kulay niya. At pwede rin natin naman lakasan. So yan guys. Then try natin palitan ng kulay. Yan yung white. Kung kita nyo lang sa ano, sa camera. And then ito na lang yung warm light niya. 2,000 years later. So yun guys, ito na siya. At sinigyan ko pa yung lahat ng ilaw bukod dito sa ating ring light para makita nyo yung kanyang effect. So naka warm white light siya. Inilagay ko sa pinakamababa na liwanag niya. So i-try natin, idagdagan yung kanyang liwanag. So yan guys. Yan. So makikita natin pwede na ano, para sa mga live streamer, sa mga nag-YouTube, mga nag-unboxing or ano pa man. So okay na siya, ano, pati na rin sa mga nag-online school. Okay na siyang gamitin. So i-adjust naman natin yung ilaw, palitan natin ng kulay. So yan, white. Medyo parang mas maliwanag yung kanina, warm white. And then babaan natin yung kanyang liwanag. So yan guys. And yung adjust naman natin sa warm. So yan siya guys. Then lakasan natin. So wala talagang ilaw dito sa kwarto ngayon. Dahil pinatay ko kung mapapansin nyo. So ito yung ating ring light, 10 inches ring light na in-order from Lazada. So sa seller na si Goldex. Ayan na siya guys. At halos umabot na sa kisame ng bahay. Ayan guys, isa pa sa kagandahan sa ring light na to, no? Pwede natin i-adjust yung mismong ring light and yung ating phone holder ng 360 degrees. Siyempre, kita naman natin na mas maliwanag talaga kapag gumagamit tayo ng ring light sa ating mga videos. So, palit-palitan muna natin. Yan guys. At makikita natin na mas maganda yung ating kuwang mga video. So, yun lang guys for this video. Yung pag-unbox natin ng ating in-order na ring light sa Lazada. And kung gumagana siya. So yan, para sa akin okay naman siya. And yung ginamit sa kanya, no, so alloy. So tingin ko matibay din siya and may quality. So tingin ko magtatagal siya. So thank you naman guys for this video. Hanggang sa susunod natin pagkikita, hanggang sa susunod na video. So this is Mark Harris TV. So kung bago ka lang sa channel ko, please subscribe my channel and pindutin mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga video na i-upload ko.